Balat ng orange, pwedeng gawing candy. Madali lang ito gawin. Let's begin! Hugasang mabuti ang orange, then tanggalin natin ang mga balat. Pwede nyong gawin ito nang hihiwain nyo ng quarter yung balat and then saka nyo tuklapin or tanggalin ang balat. Pero pwede rin yung hiwain nyo lang ng kutsilyo, mas mabilis. Make sure lang na pahaba ang hiwa ninyo para hindi maliliit at hindi tayo mahirapang maghiwa later. So ito yung mga balat na ginamit ko noong nag-juice ako. So ngayon pinipilian ko lang kung alin yung mga mahahaba para magamit natin dito. But for this recipe, 4 na oranges ang katumbas nito. So maglagay lang kayo ng tubig sa isang pot and then ilagay niyo yung mga orange peels o yung mga balat ng oranges. Then i-boil natin for about 10 minutes or longer kung mapait pa siya. Pwede nyo kasing tikman ang balat ng orange kung tingin nyo meron pa siyang mapait na lasa. Kung yes, pwede nyo i-boil pa ng extra or pwede nyo tanggalin na tubig at lagyan nyo uli ng bago then i-boil nyo uli for another 10 minutes. Ako kasi mas gusto ko yung may konting pait. Kung okay na, pwede na natin tanggalin at palamigin natin ng konti bago natin gawin yung susunod na procedure. Etong katas nito o yung tubig, huwag nyo itong itapon. Like I mentioned sa isang video ko, pwede nyo itong inumin or gawing tea. Pero hindi po mapait ang sabaw nito. Pwede nyo itong lagyan ng konting honey or cinnamon if you like. Then palamigin lang natin ng konti ang mga balat. Kapag medyo lumamig na, pwede nyo nang scrape ang white part. Kung mapunit ng konti, okay lang yan. Then hiwain nyo lang ng pahaba. Kung bago ka dito sa channel ko, subscribe na! So ito na yung mga nahiwa natin. Then sa isang pot, pagsamahin natin ang water at sugar. Ang portion na ginamit ko is 2:1. Pwede rin kasing 1:1, equal parts ng sugar at water. Pero dahil i-coat pa natin siya ng sugar later, mas gusto ko na ganito lang yung kanyang syrup. Kapag natunaw ng syrup, ang nag-boil na, i-add na natin ang mga orange peels. Simmer lang natin for about 20 minutes. Ang first 10 minutes, sanayaan ko nakatakip. And then after that, I left it open and then just let it continue simmering. La, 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 la. Actually, hindi ko alam ano kinanta ko dyan. Anyway, makikita nyo naman na ang syrup ay nag-thicken na. So, bali, pinatay ko lang ang apoy at hinayaan ko siyang lumamig dyan sa pot niya. Then gumamit lang ako ng rack na merong tray sa ilalim para mag-drip yung mga extra syrup niya and hayaan lang natin siya dito para mag-dry siya ng konti bago natin i-coat ng sugar. Kasi kung basa pa yan at i-coat nyo ng sugar, i-absorb lang niya yung sugar so masyadong matamis guys. So it's better na natuyo na siya ng konti. So pag ready na, pwede nyo i-coat ng sugar. Pwede nyo rin hindi i-coat ng sugar if you like it simple like that. Pwede nyo rin tong i-coat ng chocolate or yung melted chocolate. Pero I like this one better para talaga siyang candy. Then hayaan nyo lang siya for few hours kasi kailangan na matuyo yung sugar niya. At malalaman nyo rin naman na ready na siya kasi madali siyang matanggal doon sa pinaglagyan natin. Ano daw ba ang texture ng orange peel candy? Ganito siya guys, it's soft and chewy, parang gummy candies. At kahit may mga asukal siya, hindi siya ganun katamis kasi naglalaban yung lasa ng orange and yung sugar. Ang maganda lang dito, natural siya, di ba? Walang tapon. Pwede mong gamitin yung mga orange peels para maging candy, di ba? Paano ko nalaman na pwedeng gawin tong candy? Ang neighbor namin na binigyan ko ng oranges, sabi niya gawin ko raw orange candy, yung mga balat. So sabi ko, let me check a recipe for that. And yeah, now we're able to create this delicious homemade candies na magugustuhan ng mga bata. At pati matanda, basta walang diabetes guys. Okay? So paano ang storage nito? So ilagay nyo lang siya sa airtight container. Na magtatagal siya dyan. Kahit na 1 buwan siguro dyan yan, pwede. Pero hindi yan tatagal ng 1 month. For sure, ubos yan. I hope nag-enjoy kayo ha. Thanks for watching!